Kumusta po mga ka-OFW at mga ka-Overseas Pinoy? Welcome back dito sa Overseas Pinoy Cooking. Our Pinoy video for today is Bopis with liver spread and pineapple. Medyo mahaba ng konti itong video ito. Sana tapusin nyo hanggang dulo. Ginawa ko kasi as informative as possible. Kaya every cooking step ay detalyado. Bakit may liver spread? Usually kasi walang kasamang liver if you buy Bopis set sa mga wet market. Livers are sold separately kung kailangan nyo. To make up for the missing liver, ayan, may liver spread. Bakit may pineapple? To add some sweetness, I use pineapple instead of sugar kasi. Ang Bopis po ay isa sa mga paborito sa karinderya. Mura na, masarap pa. Pwede pang pulutan. Ano dapat ang masarap na Bopis? Una, walang lansa. Dice ang pagkahiwa. Masarap kasi pag may nangangatakang laman. Mas maganda pating tignan pag dice. The vegetable should be crisp. Hindi overcooked na halos, hindi mo na siya ma-recognize. Hindi masyadong manghang. Other kasi, sadyang inaanghangan. To cover up yung lansa. Hindi masabaw. Dapat nasa dry side siya. Okay, kunin ko muna yung Bopis set. Nasa freezer pa kasi. 2 kilo siguro ito. Kahapon ko kasi nabili ito, i-de-defrost ko muna. Mukhang marami lang tingnan pero pag maluto, konti lang ito. Puro hangin lang kasi ang baga. Ayan, hugasan ko na, dapat hugasan maigi. Sa malaking stainless na kaldero ko ilalagay. Ito yung mga kailangan ko sa pagpapakulo. 1 head garlic, hatiin lang sa gitna. 2 medium onions, quartered. 1 sliced ginger kahit di nabalatan. 1 bay leaf, about 3 to 4 pieces. 1 buong paminta, about 2 to 3 tablespoons. Salt, kahit mga 3 to 4 tablespoons. Ayan, punuin ng water. Pwedeng lagyan ng tanglad pero wala akong nabili. Yung iba nilalagyan din ng vinegar. For me, it's not necessary. Press kong nabili itong Bopis. Now, boil ko na. Cover and let boil and simmer for 30 to 45 minutes. Dapat siguraduhin luto na dito pa lang sa pagpapakulo. Ayan, remove na itong Bopis. Palalamigin ko ito. Ugasan ko pang maigi bago i-dice. Habang inaantay kong mapakuloan yung Bopis, ihanda ko na ang mga ingredients. 1 head garlic chop,
o medium size onions chop. One red bell pepper cut into squares. Size ay ayon sa pag-dice ko ng buo-piece. One large radish dice. Make an effort na maging uniform ang pagka-dice. Similar size sa pag-dice ng buo-piece. One carrot dice. Same size at uniform siya. Red and green chilies, no hard roll dito, any quantity, but for me, moderate lang. Gusto ko malasahan ang bupis ng maayos, hindi yung maluha ka sa anghang at puro sili na lang ang malalasahan. Now, prepare the bupis. First, dice ko itong lungs. Gaya ng sabi ko, make an effort na uniform ang pag-cut or pag-dice. Siguro kasi laki ng big corn kernels, but cube siya. Next, itong cartilage ng windpipe ng lungs. Masarap ito pag chewy siya. But most of the time, medyo matigas. Hanapin na lang ang mga soft part. Throw away yung mga matitigas. Huwag maghinayang. Same uniform size. Next, itong heart. Same uniform size din. Then, itong spleen, medyo soft ito. Same uniform size pa din. If marami sana to or if meron liver, sa last ko inilalagay ito. Ang kailangan kong hugasan tong dice na lang, kailangan kong may squeeze out. Sa paghugas ay may kasamang pagtiga. Umpisaan ko ng lutuin. Heat about 1/2 cup of cooking oil sa palayok. Add the chopped garlic. Stir fry lang. Then the chopped onion stir fry. Di po ako gumamit ng ginger. Mag-iiba po ang lasa pag may ginger. Now add in na itong diced heart, pati na itong matitigas na cartilage. Stir cook lang for 2 to 3 minutes.
sasagitsit at puputok siya dapat. Kaya siguro pulutok ang tawag sa kapampangan nito. Tapos add na ang lungs at spleen. Stir cook for 2 to 3 minutes. Puputok din siya habang ini-stir fry. Halo-halo lang para hindi masunog at papait. Okay, takpan ko na pero kailangan pa rin regular ang pag-stir. Cook for 2 to 3 minutes. Ayan, lagyan ko na ng patis. Mga kalahating cup. Tapos, half ng ground pepper, about 1 tablespoon siguro. 1/3 cup ng soy sauce. 3 to 4 bay leaf. 1 small pork cube. Halo-halo lang, mga 2 to 3 minutes. Huwag hayaan masunog. Okay, takpan ko na ulit. Kailangan pa rin regular ang pag-stir. Cook for about 3 to 5 minutes naman. Okay, pwede nang lagyan ng vinegar, 1/2 cup white vinegar or any vinegar will do. Huwag masyadong marami, baka masyadong aasim. Lutuin ng mga 3 to 4 minutes. Huwag takpan at haluin. Ayan, 4 minutes na, haluin muna. Lagay ko ng pineapple juice na galing sa maliit na pack ng pineapple tidbits. Okay na ito, tama lang para hindi tumamis at magdadagdag pa ng asin. Stir ko muna mga 1 to 2 minutes. Pwede nang ilagay ang tomato sauce, maliit na pakete lang. Stir cook ko ulit mga 1 to 2 minutes. Ayan, takpan ko na ulit. Kailangan pa rin regular ang pag-stir. Cook for about 5 to 8 minutes. Ingatan lang huwag masunog. Okay, lagay ko na ang aswete. 1/2 cup ito, mga 1/3 cup na aswete seeds siguro ang ginamit ko. Hayaan ko muna mga 2 to 3 minutes. Ayan, haluin ko na ulit mga 1 to 2 minutes. Ilagay ko na itong maliit na lata ng liver spread. Reno ito, iba talaga ang lasa ng reno. Kaysa iba na parang arena na lang at lasang-lasa ang preservative. Ingat lang po sa pagpili ng liver spread, hindi po sila pare-pareho ng lasa. Halo-halo lang, mga 1 to 2 minutes. Lagyan ko na ng mga 3/4 cup ng tubig.
stir ko mga 1 to 2 minutes. Lagay ko na ang pineapple tidbit. At mga diced vegetables. Pati na yung kalahati ng ground pepper, mga 1 tablespoon. Lagyan na rin ng sili. Pwedeng dagdagan. Kung gusto ko, mild lang. Halo-halo, mga 2 to 3 minutes. Dagdagan ko ng tubig para mag-steam, para maluto yung gulay. Takpan ko na ulit. Cook for about 4 to 5 minutes. Ingat lang na hindi ma-overcook ang gulay. Dapat firm at crisp. Ingatan din di masunog ang ilalim. Kunting halo na lang to. Ayan, tatanggalin ko ng sapoy.